welcome back to my channel. So for today's video, we were going to visit the National Shrine of St. John Paul in Hermosa, Bataan. Time check guys, 1:25 in the afternoon. So, we're now here in Angeles City, guys. So, medyo traffic po dito along sa Santo Enchera Road. One meter distance. 10 meter. 10 meter distance. I love you. Uy, bago to. Open 24 hours. Parang galit na siya. Ha? Hindi na na-restore to. Sira-sira na. Ay! Meron pala. Silip, ito'y nalilito. Uy po, karaswit. Ay, may papatusan. What? Ang dami sa labi. Ay, hindi na tayo makadaan. Sayang. Sinara siya. Mamaya ka siya. Ano na kasi siya, na-elevate Ay. yung simbahan. Isa na siyang minor basilica. Wala nang dadaan doon. Hindi, baka ngayon lang. Isa-celebrate yung Eh, kasi mas maganda may tumaan para oh, marami mong dadaan sa isip nila. yeah.
Oh. So guys, we're now here in Angeles City downtown. Oh. Ay, dito yung office, di ba?
Ulo? Ako pati. Dapat doon tayo. Kasi Saan? gagawin tayo ng daan. Ah, Doon tayo. Ikot na tayo. sige. Sumelan yata dito. Hindi nga ito. Hindi nga nangyari. Kasi may U-turn slide. Parang EDSA. Yan. Naalala ko tuloy papuntang ano. Paranaque. So guys, we're now leaving Angeles City. Welcome to Porac, Pampanga guys. Time check 1:30 in the afternoon. Saan? Hindi, ayoko sa hindi ko na. Saan? Kung ano kasi eh. Dito To? lang. Pero, pangin is. Ah. Hindi gaanong traffic ngayon dito. Santa Cruz Village. Uy, mall pala to. Oh. Anong mall? Tamal mall? Ayun na, WM Community Mall. Wow, may mall na sila. Ang laki din yan. Ah. Pangit ng view truck. Manibaog Bridge.
isa. Gaganda. Traffic. Sunog. Pagi yan. Sunog. Dalawa sila, oh. Luluto na sila ba? Pati sa mga... Yung pa sa mga... Stop. Saan na to? Ay, dyan tayo dadaan. Ano yan? This is that. Yan, mahaba yan, eh. Mahaba yan. Mga 15 kilometers. Dapat umaga. Kaya alam na nila. Yan. Tapos siguro ng wedding ko. Bakit? Promise. Wedding yung mama mo. Uy, may checkpoint. Mag-close sa liya. Siguro ng wedding. Diyos ko, makasalgot na lang mo talaga niyan. Bakit? Makalele na lang yan. Oo. Kaya mo rin, kasalgot lang. Makikasasalgot dito, oh. Oh, babalik. May checkpoint. Ayan, dito tayo dadaan, guys. Tipas. Uy naman. Ganda yung ganda dito. Oo. Bypass road. Bypass road. So guys, ito po yung Porac Municipal Hall. Ganda. Ah, white lang. Oo nga. Uy, pag minsan puntahan natin yung ano, Magalang Arayat Bypass Road. Maganda. Hindi mo nakikita sa FB yun. Maganda. To Arayat Bypass Road. Hindi ko alam sa way niya eh. Saan yun? Hindi ko alam yun, ah. Basta sikat na ngayon yun. Dami na nag-vlog. Magalang agayan. Hindi man ako dinadaan doon. Magalang Arayat Bypass. Oh? Saan kasi? Barangay Laro? Ba? Basta. Oo ba? Oo. Saan kaya ang daan nun? Baka papisaw. Ewan eh. Dahil mo Basta. ako bibigyan ng ibang daan eh. Dali lang i-search yun. Daming ginagawang daan. Mga
bypass route. Nauuso na ngayon. At least hindi yun. Flood control. Oo nga. Mamadali siya. Lumalabas na ang mga truck. Lumalabas na ang mga truck. Sabi na yun. Pawapin. Wala ka na Nueva Vizcaya. Yeah, Mr. Mexico. Ayaw. Ano? Mr. Mexico. Kanina lumabas to ah. Ang mga sa Manso. Malayo siya. Wala ba? Mama, Marami kaya tayo. makuha. Mari po dito. Nakakita ako lit-lit. Porac to Florida. Lit-lit ka ba sa 50? 185 ka 150. Ah. Uy, mga bulaklak. Yan gusto ni nanay. Saan nilalagay? Kaya ba? Harap namin. Yeah. Kung gaano na? Hindi, tatanggalin niya na yung mga ano. Mga? Yung mga luma. Yung mga hindi na ano. Gusto niya na mumulaklak. Buti si ate mo din yan tatanggal. Freshly baked. Saan na tayo? Oops. Halong. Ano? Kinano nito? Ito ang halong. Ito hindi ko alam pero ay ano yata ito? Babo sakas? Hindi pa? Ano pa daw? Ano ito yung babo sakas na lugar na ito? Ah, ito? Ewan ko ano. Pahabaan. Ano daw Florida in ano Dinalupian Highway. Oh. Ayun halong. Parang dito. Makakala. Buti ko hindi ako makakuha yung Chepos yun. Oo, buti nga tinax ka. May maano ako po. Uy, ba ito? Sige lang. Konti nga lang eh. Bago ko yan kanina. Oh, pinalitan nila. So guys, we're now here in Halong, Porac, Pampanga. So dito guys, wala na pong traffic hanggang ano, Dinalupihan, Bataan. Maluwag na po yung daan dito. Sira yan. Pwede naman, lasong pa. Ay. So guys, makulimlim po dito sa may Porac, Pampanga.
Ay, ginagawa nila. Barangay pala. Diyan tayo lumabas nun. Pero dyan nagsinito siya. Ah, dyan na siya. Ah, nag-rent sila? Hindi. Ang bayan rin nila. Ah, Mga kita niya. ganun. Ewan ko mag-ilan. Pala. Hindi mag-ilan dyan. Oh. Saan siya pupunta? Hindi ko ata siya. Ay, hindi. Pagulog ng ino. Inano yan. Ito ang tagal niya. Doon naka-left side siya. Ah. Hindi ko siya. Baka nagdi-deliver din siya. Oh. Iyo. Kaligitan pala yung parang sa kape. Oo. Iyo. Uy. Ganda. Dito ata yung lumang simbahan sa may Pio. Pateros. Oh. Ito na bawal. So guys, we're now here in Barangay Planas, Porac, Pampanga. Time check guys, 2 o'clock in the afternoon. So, malapit na tayo sa Florida Blanca guys. Ay, muulan. Lahat lang yan. Inubulang eh. Inubulang si San Pedro. Sabi na niya. Yun guys, medyo lumilintik dito sa may Planas. Sa ano nga eh, baha, Saan? Bisaya. Saan pala yun? Iligan. Iligan ko. Saan yun? Iligan. Iligan sa Saan? papuntang sa bago ka makadating ng Ilagan. oo, papuntang ano bago ka makadating ng Cagayan, Bali. Saan kasi yun? Basta doon. Meron kang gumro. Luksuan. So guys, we're now leaving Porac, Pampanga. Ay, may ano. After ng Isabela, Ilagan.
Iligan. yan. Iligan. Iligan. Yes. Kuwayan tayo sa